Sa ilog ko nadali, ang byuda kong biyanan, full stories. 5 taon na kaming kasal ng aking asawa na si Karen. Ngunit, hindi pa din kami nabibiyayaan ng anak. Wala naman akong magawa sa bagay na yon. Kasi, lahat naman ginagawa namin ng aking asawa para kami magkaanak na. Ang kaso, hindi talaga kami makabuo. Wala naman may problema sa aming dalawa. Kaya nagtataka kami kung bakit hindi kami mabiyayaan ng isang anak. Kaya naman dahil doon, ay nalulungkot kami ng aking asawa. Ngunit, umaasa pa din kami na isang araw ay mabibigyan na kami ng anak. Siguro marahil ay hindi pa napapanahon. Kaya naman, nagdasal na lang kami sa Diyos na sana isang araw ay matupad ang aming mitiin at panalangin. Yun ay ang magkaanak na kaming dalawa. Ang kaso, sa ibang babae ako nagkaanak at hindi sa aking asawa. Tara samahan niyo akong alamin kung paano nangyari ang bagay na yon. Ako nga pala si Jano, 28 years old, at ang asawa ko naman ay 26 years old. Isang araw, dalawa lang kami ng aking binan na babae ang naiwan sa bahay. Ang asawa ko kasi ay pangumagang pasok na sa trabaho. Ako naman ay panggabi, kaya madalas kami lang ng binan kong babae ang naiiwan sa bahay. Ang binan ko pala ay byuda na ng halos 8 taon. Kaya naman, nang mamatay ang asawa niya, ay sa amin na siya tumira. Para naman daw, may kasama siya at hindi siya malungkot. Nasa 44 years old na ang binan kong babae. Ngunit, kahit ganoon ang edad niya, ay masasabi ko na sa edad niya na yon, ay parang nasa 30s lang ang edad niya. Meron siyang balingkinita na katawan at may kokomelo na may laban. Kaya naman in short, ay hot pa ang aking binan na babae. Kaya naman, madami pa ding lalaki ang napapatingin sa kanya pag siya ay lumalabas ng bahay. Lalo na pag siya ay nakaporma. Maging ako din ay hindi ko maiwasan na humanga sa aking binan na babae kasi magaling siya mag-alaga ng kanyang katawan. 1 PM ng hapon, nagising ako kasi nakadama na ako ng gutom. At paglabas ko ng kwarto, ay nakita ko ang binan ko sa sala na panay. Ang paypay dahil sa init ng panahon at agad ko din napansin ang kanyang kasuotan ng mga oras na yon. Nakapalda siya ng maigsi at sando na medyo bitid sa kanya. Kaya naman dahil doon, ay napatitig ako sa kanya at bahagya ako nakagat ang aking labi. At habang nakatitig ako sa kanya, ay hindi ko na malayan na lumapit na pala siya sa akin at siya ay nasa aking harapan na. At hindi ko din napansin na siya ay nagsasalita na at siya ay may tinatanong na pala sa akin. Hoy Jano, ano ba nangyayari sa'yo ha? Kanina pa kita tinatanong kung kakain ka na ba. Parang mapag-ain na kita ngayon. Tulala ka na naman dyan at nakatingin sa kung saan. Naku mama, sorry po. Baka pagod lang ako at inaantok pa. Sige mama, pag-ain nyo na po ako para makakain na ako. Ang hapdi na kasi ng sikmura ko. Mukhang gutom na ako. Sige Jano, maupo ka na dun sa pagkainan. Maghahain na ako ng kakainin mo. Sige mama, salamat po. At habang naghahain ng binan ko, ay pasimping nakatingin pa din ako sa kanya kasi kay ganda pagmasdan ang kanyang balingkinitang katawan at malapad na balakang at maya-maya lang ay nadala niya. Nasa aking harapan yung aking pagkain. Jano, eto na yung pagkain mo. Kainin mo na. Alam ko gutom ka na. Sige mama, maraming salamat po. Kayo po ba kumain na kayo? Oo Jano, kumain na ako kanina pa. At pagkatapos nun, ay kumain na nga ako. At ang binan ko naman, ay bumalik sa sala. At itinuloy niya na ang kanyang panonood ng TV. At ang tapos na akong kumain, ay agad ako nagtungo sa sala kung nasaan ang aking binan. At doon ako naupo sa harapan niya. At habang andun ako sa harapan niya, ay naaktuan ko ang pagbukas rin ng kanyang dalawang hita. At dahil nakasuot siya ng maigsing palda ng mga oras na yon, ay aksidente ko nasilayan ang kanyang pangloob. Nang makita ko yon, ay nakadama ako ng kakaiba sa aking katawan. At pakiramdam ko ng mga sandaling yon,
ay gusto kong makaisa sa aking biyanan. Ngunit, sa paanong paraan ko naman kaya yun magagawa sa kanya? Kasi, suntok sa buwan ng aking naiisip na yon. Tiyak, pag ginawa ko yon, ay malaking problemang aking haharapin at tiyak masisira pa ang samahan namin ng aking asawa. Kaya naman, hanggang tingin na lang ako sa aking biyanan ng mga oras na yon. At maya-maya lang, habang nakatingin ako sa hita ng aking biyanan, ay bigla naman siya nagsalita at etong sinabi niya sa akin, "Jano, grabing init no? Kung pwede lang maghubad, ginawa ko na." Joke lang, summer na talaga ngayon, kaya ganito katinding init ng panahon. Ang sarap siguro mag-swimming ngayon dun sa ilog, kaso wala naman akong kasama maligo. Nakakatakot kasi maligo dun nang walang kasama. Ako naman, nang madinig ko yung sinabi sa akin ng binan ko, ay bigla ako nagkaroon ng idea para makaisa ako sa kanya. Kaya naman, agad ako nagpresenta sa kanya na siya'y aking samahan maligo doon kung talagang gusto niya. Mama, kung gusto mo po, samahan na kitang maligo doon sa ilog. Total, wala naman akong pasok ngayon. Day off ko. Ano mama, tara na ba? Nako, nakakaya naman sa'yo, Jano. Wag na kaya. Baka kasi mamaya, kung ano pang isipin ng ibang tao na makakakita sa atin doon. Mabuti sana kung kasama natin si Karen, ang asawa mo. Okay lang yon. Pero pag tayong dalawa lang, wag na. Alam mo naman, madaming marites dito sa lugar natin. Baka machismis pa tayo ng mga yon. Sa bagay mama, tama ka sa bagay na yan. Sige, sa ibang araw na lang, pag pwede na si Karen. Sige Jano, mabuti pa nga. Sa ibang araw na lang. Dito ka na muna. Maliligo muna ako. Sobrang init talaga ngayon. Tapos, nanglalagkit na din ang katawan ko. Kaya kailangan ko ng maligo. Sige mama, maligo na po kayo. Para maibsan ang init na nararamdaman nyo gawa ng mainit na panahon. At pagkatapos nun, ay ngumiti na lang sa akin ang binan ko. At saka na siya nagpunta ng CR para siya'y makaligo na. Ako naman, ay nanatili lang sa sala na nakaupo sa sopa habang ako ay nanonood ng TV. At pagkalipas lang ng halos 30 minutes, ay natapos ng maligo ang binan ko. Dumaan siya sa aking harapan na nakatapis lang ng tuwalya. Kaya dahil doon, ay napatingin ako sa kanya. At siya naman, ay napatingin din sa akin. At saka siyang umiti habang siya papasok na sa kanyang kwarto. At ang nasa loob na ng kwarto ng binan ko, ay bigla ako nag-isip ng kung ano-ano tungkol sa aking binan. Inisip ko bigla na hinahalikan ko siya habang nakatikit sa akin ng kanyang mga cocomelon. At dahil sa naiisip ko na yon, ay bigla ako nakadama ng kakaiba sa aking katawan. At pakiwari ko, ay gusto kong mapaligay ang aking binan na babae. Kasi paano ba naman, sa edad niya na nasa 40s, ay masasabi ko na maganda pa din talaga siya. At pati ang kanyang katawan. Kaya naman pati ako, ay nagkaka-interest pa sa kanya. At maya-maya lang, habang naisip kong bagay na yon, ay bigla ako nakadinig ng malakas na kalampog mula sa kwarto ng aking binan. Kaya dahil doon, ay dali-dali ako nagtungo doon para malaman kung ano bang sanhi ng malakas na kalampog na yon. At pagbukas ko ng pintuan ng kwarto, ay tumambad sa akin ang binan ko na nakadapa sa sahig at hawak-hawak niya ang kanyang balakang. Agad ako lumapit sa kanya para siya'y aking itayo. At nang maitayo ko na siya, ay agad ko siyang tinanong kung ano ba nangyari sa kanya. "O mama, ano, okay ka lang ba? Ano po nangyari sa inyo? Ba't nakadapa kayo sa sahig? Nadulas po ba kayo mama?" "Oo Jano, nadulas ako dyan sa sahig. Di ko napansin. Nabasa pala ng tubig yung sahig. Malamang, nagmula yung tubig dahil sa aking buhok. Aray ko, ang sakit ng balakang ko, Jano. Masama at ang bagsak ko. Ouch! Ang sakit niya, Jano." "Sige mama, halika. Doon tayo sa kama mo. Maupo ka doon. Check natin yung balakang mo kung okay pa." "Sige Jano, mabuti pa. Baka nabalian na ako ng buto. Aray ko, ang sakit talaga." At ang maupo ko na yung binan ko sa kama, ay agad kong itinaas ng bahagya ang suot niyang pang itaas na damit para ma-check ko kung saan ba talaga nagmumula ang sakit na nararamdaman niya. At ang maitaas ko na yung damit niya, ay dumambad na sa akin ang makinis
at maputi niyang likod na patitig. Ako doon ng husto at pakiwari ko ay parang gusto ko yung mahalikan kasi nga nakakasilo yun sa kaputian. Ngunit agad ko naman pinigilan ng aking sarili kasi nga binan ko siya at mali ang aking naiisip na yon. At pagkatapos nun ay agad kong hinanap kung saan parte ng katawan ni mama ang masakit sa kanya. At ang mahanap ko na to ay tama nga kami ni mama sa balakang niya at bewang masakit sa kanya. Agad naman ako nag-offer kay mama ng masahe para kahit papano ay maibisan ng sakit na nararamdaman niya ng mga oras na yon. Mabuti na lang ay pumayag ang binan ko at siya ay hindi nahiya sa akin. Mama, okay lang bang itaas ko pa ng onte yung damit mo para mahilot at mamasahe ko na maayos yung bewang mo at balakang. Sige Jano, ikaw ang bahala. Basta sana maalis yung pananakit ha. Sige mama, gagawin ko pong lahat para maibisan ang pananakit ng balakang mo at bewang. At pagkatapos ko nang maitaas ng bagay yung damit ng binan ko, ay mas lalo ko napatitig sa likod niya kasi kitang kita ko na ang kabuuan nun na sobrang kinis talaga at puti. Ngunit nidedma ko na lang muna yon kasi ang goal ko ay mamasahe at mahilot ko ang masakit na balakang at bewang niya. At habang sinisimulan ko ng paghilot at pagmasahe doon, ay napapahiyaw ang aking binan at siya'y napapakapit pa sa kanyang unan. Kaya dahil doon, ay may naglaro na naman sa aking isipan ng kung ano. Naisip ko bigla na pinapaligaya ko ang aking binan habang siya'y napapahiyaw sa sarap. At dahil sa nagugustuhan kong paghiyaw ng aking binan habang siya'y aking minamasahe or hinihilot, ay mas ginalingan ko pa ang aking ginagawa na yun sa kanya. Kaya naman, mas napalakas lalo ang paghiyaw niya hanggang sumasambit niya na sa akin ang salitang to. Jano, ano bang ginagawa mo sa akin na paghilot? Bakit ang sarap niya? Sige pa Jano, hilutin mo pang parte na yan ng balakang ko. Diyan ang masakit. Sige pa, idiin mo pa Jano para mawala ang pananakit niya. Nang madinig kong salita na yun kay mama, ay mas lalo kong ginanahan at nanggigil sa kanya. Kaya naman, mas ginalingan ko pang paghilot sa kanya at mas sinarapan ko pa ang paghagod ng mga kamay ko mula sa kanyang malambot at malaking balakang. Kaya naman maya-maya lang ay bigla ako nagulat nang bigla na lang humarap sa akin ang binan ko. Bigla niya akong tinitigan na malagkit at mistulang nag-aakit pa ang kanyang itsura ng mga sandaling yon. Kaya naman dahil doon ay nadala na din ako ng aking emosyon. Bigla ko na lang hinawakan sa mukha ang aking banan at agad ko siyang sinuguban ng halik sa kanyang labi. Hindi nag-react o nagalit sa akin ang binan ko. Bagos, lumaban pa siya ng tukaan sa akin. Kaya naman, mas lalo akong ginanahan sa ginawa niya na yon. At habang naghahalikan kami ng binan kong babae, ay naplos-taplos ko ang kanyang likod. At pagkatapos, ay bigla niyang kinagat ang aking labi. Mistulang nanggigil na din siya ng mga sandaling yon. At pagkatapos nun, ay bigla na lang kami nagulat kasi bigla namin nandinig yung boses ng aking asawa na si Karen. Kaya dahil doon, ay nagpulasan kami sa aming mga ginagawa na yon. Agad ako nagtungo sa kwarto namin ng aking asawa at ang binan ko naman ay agad lumabas ng kanyang kwarto. Mabuti na lang, pagkarating ng asawa ko sa bahay, ay dumiretso agad to sa CR para umihi. Kaya naman, di niya kami naaktuan sa loob ng kwarto ng aking binan. Naging safe kami pareho sa ginawa namin na kalokohan ng aking binan na babae. At maya-maya pa, ay bigla nang sumulpot sa kwarto namin yung aking asawa. Ako naman ay nagpanggap no natulog. Kaya di halata, nakahalikan ko kanina lang ang aking binan. At habang nagpapalit ng damit ng asawa ko, ay bigla ako napadilat ng aking mata at napatingin ako sa kanyang sexing katawan. At dahil naudlot ang pagpapaligaya ko sa aking biyanan, ay bigla ako naisip na sa aking asawa ko na lang ituloy yon. Kaya naman agad akong bumangon sa aking pagkakahiga at saka ako siya niyakap at pinaghahalikan ng mga oras na yon. Han, ano ba? Anong nangyayari sa'yo? Nakakagulat ka naman. Kala ko tulog ka. Tulog na ako, Han. Kaso nang maaninag ko yung sexy mong katawan, bigla ako nagising at naalimpungatan. Ang bango pa din, Han.
kahit maghapon kang nasa labas. Teka Han, maaga pa pala. 3 PM pa lang ah. Bakit nandito ka na sa bahay? Wala na kasi akong ginagawahan. Kaya ito, umuwi ako na maaga para makasama agad kita. Ay ganun ba Han? Sakto palang pag-uwi mo na maaga ngayon. Makakaisa pa ako sa'yo. Ang bango mo talaga Han. Ano ka ba Han? Huwag mo lakasan ang boses mo. Baka matinig tayo ni Mama. Nakakahiya kaya. Andiyan lang siya sa kabilang kwarto. Ayos lang yan Han. Asawa naman kita. Kaya kahit anong gawin ko sa'yo ay pwede. Ikaw talaga Han. Napakapilyo mo. Kaya love na love kita eh. Ano Han? Iisa ka ba ngayon sa akin? Papaligayahin mo ba ako ngayon, honey ko? Matik yan Han. Kaya wag ka na magtanong sa akin. At pagkatapos nun, ay biglang miti sa akin ang aking asawa. Kaya naman agad ko na siyang pinaligaya ng mga oras na yon. At habang siya aking pinapaligaya, ay ang biyan kong babae ang aking nasa isip. Ini-imagine ko na siya ang aking pinapaligaya at hindi ang aking asawa na si Karen. Kaya naman dahil doon ay tutubigay talaga ako sa pagpapaligaya sa aking asawa. At wala siyang kaalam-alam na ang mama niya ang aking ini-imagine at hindi siya. At pagkalipas sa ilang mga minuto, ay natapos ko ng mapaligay ang aking asawa. Naging masaya naman siya noon, kaya niyakap niya ako na mahigpit. At saka kami natulog na dalawa. At ang magising kami ng aking asawa ay 6:00 na yun ng hapon. Han, 6:00 na pala. Magluluto na muna. Ako ng hapunan natin ha. Dito ka muna Han. Tatawagin na lang kita pagkakain na tayo ng hapunan. Sige Han, salamat. Sarapan mo yung pagluto ng hapunan natin ha. Napagod kasi ako. Kaya dapat masarap ang pagkain. Ikaw talaga Han. Ang dami mong alam. Oo na sige. Sasarapan ko ang hapunan natin ngayon. Magluto ko ng paborito mong ulam. Sige Han, dito ka na muna ha. Labas na ako ng kwarto. At pagkatapos nun, ay lumabas na nga ng kwarto ng aking asawa. Ako naman, ay humiga muli sa kama habang ako'y nakatingin sa kisame ng aming kwarto. At habang gano'ng sitwasyon ko, ay bigla ako naisip ang aking benan. At yung naganap sa amin kanina na naudlot. At nasabi ko sa aking isipan na sana muling maganap yung ganong tagpo sa pagitan namin ng aking benan na babae. At maya-maya lang, ay bigla na akong tinawag ng aking asawa sa dahilan na kami kakain na daw ng hapunan. Kaya naman dali-dali na ako lumabas ng kwarto para masimulan na namin ang pagkain ng hapunan. At ang ando na ako sa harap ng hapagkainan ay nakaupo na doon ang asawa ko at ang binan ko. Ani, halika. Kain na tayo. Magugas ka na ng kamay mo. Sige Han, wait lang. Ugas muna ako ng kamay ko. At pagkatapos nun, ay agad na nga ako nagugas ng kamay ko. At nang makapagugas na ako, ay agad na ako naupo sa harap ng hapagkainan. At bago kami kumain nun, ay nagkakatinginan kaming dalawa ng aking binan na babae. Mabuti na lang, ay hindi naman yung nahalata ng aking asawa. Kaya nagsimula na kaming kumain nun ng hapunan. At habang kumakain na kami, ay nakatitig ako ng pasimple sa aking binan. Lalo na sa kanyang mga kokomelon na halos uluan na sa suot niyang damit. Kaya dahil doon, ay mas lalo akong nagka-interes na mapaligaya na siya. At maya-maya lang, ay naunang natapos kumain ng aking asawa. Kaya naman, nagpaalam na siya sa akin na siya daw ay maunang pumasok sa aming kwarto. Ako naman ay pumayag agad kasi pabor sa akin yon. Dalawa na lang kaming maiiwan ng binan ko sa harap ng hapagkainan. At ang wala na sa harapan namin ng aking asawa, ay agad kong kinuskos ang isa kong paa sa binti ng aking binan. Siya naman ay napatitig sa akin at parang siya'y kinakabahan ng mga sandaling yon. At dahil hindi ako tumitigil sa aking ginagawa na yun sa kanya, ay bigla na siyang nagsalita. Oy Jano, itigil mo na yung ginagawa mo sa akin ngayon. Baka makita tayo ng asawa mo. Lagot tayo doon. Ayaw ko mag-away kami ng anak ko. Kaya sana tumigil ka na. Yung nangyari sa atin kanina, wala yon. Kalimutan mo na yon. Is lang naman yon. At wala yun sa akin mali siya. Sana malinaw sa iyong lahat. At pagkatapos siyang sabihin sa akin ng binan kong babae, ay agad siyang tumayo sa kanyang kinauupuan. Nagtungo siya sa gripo para maghugas ng kanyang mga kamay. Ako naman ay hindi nakinig
sa kanyang mga sinabi sa akin. Kaya dali-dali din akong tumayo at siya aking sinundan doon sa may gripo. At habang nagugas siya ng kanyang mga kamay, agad ko siyang hinawakan sa kanyang magkabilang bewang. At saka ako hinimasimas. At pagkatapos nun, agad ko siyang sinungguban ng halik sa kanyang mapulang labi. Nang oras na gawin ko yun sa kanya, ay tinitigan niya lang ako. At ako ay hinayaan niya lang na siya'y aking mahalikan. Kaya naman mas lalong naging maalab ang tukaan na ginawa namin ng aking binan na babae. At habang naghahalikan kaming dalawa, ay damang-dama ko ang pagdikit ng kanyang mga kokomelon sa aking dibdib. Kaya dahil doon, ay mas lalo kong ginanahan at nasiyahan. At ang binan ko naman ay napapabukas tara ng kanyang mga mata. Malamang ay malapit na siyang maligayahan sa ginagawa ko sa kanya ng mga sandaling yon. At dahil alam ko ng akin ang binan ko, ay agad ko siyang hinila papasok sa loob ng kanyang kwarto. Ang kaso nang malapit na kami sa kwarto niya, ay bigla naman sumulpot ang aking asawa sa harapan naming dalawa. Nang oras na yon, ay nakadama ako ng takot. Kaya naman, na mental block ako noon at hindi ko alam kung ano bang aking sasabihin sa aking asawa. Mabuti na lang talaga, mabilis mag-isip ang aking binan na babae. Kaya nagawa namin yun ng paraan na malusutan. Diyan, okay na ako. Dito mo lang ako ihatid. Ikaw nang bahala maghugas sa mga plato ha. Hindi ko kasi kaya. Talagang nahihilo ako at masakit ang aking ulo. O mama, ano nangyari sa'yo? Ba't sumakit ang ulo mo ha? Anak, hindi ko alam eh. Bigla na lang siyang sumakit. Kaya nga ito, nagpahatid at nagpaalalay ako kay Jano. Kasi baka mamaya, bigla akong matumba at mabagok pang ulo ko, di ba? Naku mama, tama ka sa bagay na yan. Honey, sige na. Hugasan mo na yung mga plato doon. Ako nang bahala mag-alay kay mama. Papunta sa loob ng kanyang kwarto. Oo sige Han. Hugasan ko na yung mga plato. Sure ka na kaya mo kakain si mama ha? Baka mamaya, matumba naman kayong dalawa. Han, kaya ko. Ako nang bahala kay mama. Sige na, magligpit ka na doon. Okay, sige Han, salamat. Daan-daan lang kayo ha. At pagkatapos nun, ay nagtungo na nga sila sa loob ng kwarto ng aking binan na babae. At ako naman, ay nakahinga na maayos kasi nalusutan namin ng binan ko ang malaking problema na yon. Mabuti na lang talaga, nakaisip agad yung binan ko ng kanyang ipapalusot sa aking asawa. At pagkatapos nun, ay agad ko nang iniligpit yung mga pinagkainan namin. At ang matapos na ako, ay agad na ako nagtungo sa kwarto namin ng aking asawa. Han, kamusta si mama? Okay lang ba siya? Maayos bang lagay niya? Han, okay naman si mama. Napagod lang ata siya. Kaya yon, nakadama ng pagkahilo. Ayun, matutulog na daw siya. Mabuti naman Han, okay lang siya. So paano? Matutulog na ba tayo ha? Di ba? Maaga pang pasok mo bukas? Han, maaga pang pasok ko bukas. Sige Han, matulog na tayo. Sige Han, good night. Love you. Mwah. Love you to Han, good night. Mwah. At pagkatapos nun, ay natulog na nga kami ng aking asawa. Ang kaso habang nakahiga pa ako at dilat pa ang mata, ay muli ko naman naisip yung nangyari sa amin kanina ng binan kong babae. Kasi nga, sa pangalawang pagkakataon, ay muli na naman naudlot ang pagpapaligaya ko sana sa kanya. Kaya dahil doon, ay mas lalo ko nang gigil na siya ay aking mapaligaya na. Kaya naman sinabi ko sa aking isipan na sa pangatlong pagkakataon ay sisiguraduhin ko na magiging akin na siya. At wala nang hadlang pa sa amin para siya ay makuha ko na. At pagkatapos ko maisip ang bagay na yon, ay pinilit ko nang matulog. Ngunit, halos lumipas ng 2 oras ay hindi pa din ako dinadalaw ng antok. Kaya naman, nagpasya muna ako lumabas ng aking kwarto at ako ay uminom ng isang basong gatas. Baka sakaling makatulog na ako. Ngunit, bago ako lumabas sa kwarto, ay tininan ko muna maigi yung aking asawa at doon ko napagtanto na siya ay tulog na. Kaya naman, dali-dali na ako lumabas ng kwarto namin para makainom na ng gatas. At habang uminom na ako ng gatas, ay bigla ako napansin yung pintuan ng kwarto ng aking binan na ito ay bahagyang nakabukas.
Kaya nang madali akong sumilip doon. At pagsilip ko doon, agad kong napag-alaman na wala doon ang aking binan na babae. Kaya naman napaisip agad ako, asan kaya siya? Saan kaya siya nagpunta? Dali-dali kong inikot yung bahay at nang maikot ko na, ito ay hindi ko siya nakita. Kaya naman nagpa siya ako lumabas ng aming bahay kasi naisip ko na baka ando lang siya sa labas at siya ay nagpapahangin. Ngunit paglabas ko naman sa aming bahay at bakuran ay wala talagang binan ko doon. Kaya napaisip na ako, asan kaya siya? At habang nag-iisip ako, ay bigla ako naalala na nagbabalak pala ang binan ko na maligo sa ilog. Ngunit nag-aalangan lang siya sa dahilan na wala daw siyang kasama. Kaya naman kahit hindi, ako sigurado na nasa ilog ang binan ko, ay agad ako nagtungo doon para magkaalaman kung andun ba talaga siya. At habang papunta na ako sa ilog, ay nakakadama ako ng excitement sa di ko malaman na dahilan. At makalipas na ng halos 5 minuto na paglalakad ko, ay nakarating na ako agad sa ilog. Madilim doon at napakatahimik. Tanging lagaslas lang ng tubig sa ilog ang aking nadidinig. At ang mga insekto na maiingay. Dali-dali ko namang hinanap ang biyanan ko. At inikot ko maigi amang mata ko sa paligid. Ngunit bigla ako nalungkot kasi wala naman palang biyanan ko doon. Kaya naman, nagpasya na akong bumalik agad sa bahay. Ngunit nang aalis na sana ako, ay bigla naman ako nakadinig ng mahinang pag-ungol mula doon sa likod ng malaking bato. Kaya agad ako nagtungo doon ng dahan-dahan para tingnan kung may tao ba doon. At habang papalapit ako sa malaking bato na yon, ay mas lalong lumalakas yung nadidinig kong pag-ungol. Kaya naman, bigla ako nakadama ng kaba kasi baka mamaya kung anong makita kong kaganapan mula sa likod ng malaking bato na yon. Ngunit, kahit kinakabahan ako noon, ay lakas loob akong lumapit na doon. At nang makalapit na ako doon, ay laking gulat ko na ang binan ko pala na babae ang andon. At siya'y may ginagawa na kakaiba habang siya'y napapaungol ng mahina. Kaya naman dahil sa nakita ko na yon, ay dali-dali ako lumapit sa kanya. At ako, ay hindi niya napansin. Napapalapit na ako sa kanya. Kaya naman na nakalapit na ako sa binan ko, ay agad ko siyang sinuguban ng matamis na halik. At pagkatapos nun, ay biglang nagulat at nang laki ang kanyang mga mata. Siguro din niya inasahan na ako yung makikita niya at biglang humalik sa kanya. At habang inahalikan ko na siya, ay lumalaban naman siya ng tukaan sa akin habang haplos-lapos niya yung aking likod at braso. At pagkatapos na maalab na tukaan namin na yun ng binan ko, ay bigla na siyang nagsalita. At eto, yung sinabi niya sa akin, "Teka Jano, ano mo nalaman na andito ako sa ilog? Yung asawa mo si Karen, asan siya? Hindi ka ba niya nasundan? Baka mamaya, bigla yun magising. Hanapin ka nun. Jano, baka makita tayo dito ni Karen. Ayaw ko mag-away kami ng anak ko. Ang kaso Jano, hindi ko na kayang tiisin pa. Yung nararamdaman ko para sa'yo. Sabik na akong mapaligaya mo ako. Kaso, takot naman ako. Baka madisgrasya mo ako eh. Mama, wag na muna natin isipin si Karen. Isipin natin yung ngayon. Kung paano natin mapapaligaya yung isa't isa. Mama, gigil na akong mapaligaya ka. Kaya, wag natin pa itong patagalin pa. 2 beses na naudlot yung pagpapaligaya ko sa'yo. Kaya ngayon, sa pangatlong pagkakataon, di na ako papayag na hindi ito matuloy. Mama, sisiguraduhin ko ngayong gabi, dito mismo sa ilog na to, na madadali na kita at mapapaligaya. Mama, akin ka na ngayon. Kaya sisimulan ko na yung matagal kong gustong magawa sa'yo. Mama, ang bango mo. Mwah! Sige Jano, ikaw nang bahala sa akin. Gawin mo na kung anong gusto mong gawin. Sa akin ngayon, kasi yun din naman ang aking nais. Yung mapaligaya mo na ako ng walang humpay. Sige Jano, simulan mo na. Gigil na din ako. At hindi na ako makakapaghintay pa. Mabuti na lang. Nasundan mo ako dito sa ilog. Kung di mo ako nasundan ngayon, malamang magtsatsaga ako sa KFC. Oo mama, nakatadhana na maging akin ka.
At ikaw ay aking mapaligaya. Mama, napaka-sexy mo. Pati yung cocomelon mo gusto ko to. Ang ganda niya pa. Mwah! Jano, tama ng dada. At baka masundan pa tayo ni Karen dito. Simulan mo na yung pagpapaligaya sa akin. Please, Jano. Oo, Mama, eto na. Gagawin ko na po. At pagkatapos ng tagpong yun, ay muli ko nang hinalikan ng binan ko sa kanyang labi at sa kanyang mabangong liig. At pagkatapos nun, ay sinunod ko na yung kanyang cocomelon na talagang nagpaalab ng aking pakiramdam. At kasunod na nun, yung pagpapaligaya ko sa kanya doon sa may ilog. At habang pinapaligaya ko yung binan ko, ay talaga namang walang humpay siya sa kakaungol at nagugustuhan niya yung aking pagpapaligaya na ginagawa sa kanya. Kaya naman, mas lalo pa ako naging ganado sa aking binan ng mga sandaling yon. At parang ayaw ko nang itigil pa yung ginagawa ko sa kanyang pagpapaligaya. Ngunit, gustuin ko man na makarami sa aking binan ay hindi pwede. Kasi limitado lang ang aming oras. Kaya naman, sandaling oras lang yung ligayang nagawa ko sa kanya doon sa may ilog. Ngunit, dahil sa pareho naman yung gusto, ay naulit pa yun na madaming beses. At madalas, doon ko siya nadadali o napapaligaya sa ilog. Kasi, yun ang gusto. At paborito naming pwesto na dalawa. At dahil alos araw-araw ko napapaligaya ang binan ko, ay nagawa ko siya madisgrasya. Kaya naman, naging problema talaga namin yung dalawa. Ngunit, dahil sa magaling mag-isip ang binan kong babae, ay nagawa namin yung malusutan. Pinalabas na lang ng binan ko na may nakarelasyon siya ng palihim. At ang malaman na siya yung dadalang tao, ay agad ito naglaho at hindi nagparamdam pa sa kanya. Naniwala naman yung asawa ko sa kwento na yon ng aking binan. Kaya dahil doon, ay wala siyang kaalam-alam na yung batang nasa tiyan ng binan ko ay anak namin dalawa. Kaya naman, natupad na din ang aking pangarap na magkaanak. Yun nga lang, hindi sa aking asawa, bagkus ang binan kong babae ang nagbigay sa akin noon. Kaya naman, naging masaya na din ako. Kahit palihim lang ang bagay na yon. Sa ngayon, ay masaya kami ng binan ko at nagagawa ko pa din siyang mapaligaya kahit kami ay may anak na. At madalas yung maghanap dun sa may tabing ilog. At yan po ang storya kung paano ko nadali ang byuda kong binan sa ilog. So ayun, tapos na yung full story natin. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!